Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Sa kanyang pagbabalik sa showbiz, muli niyang ipapakita ang galing niya sa pag-arte. Kilalanin natin ang gaganap na Brenda, ang kontrabida sa buhay ng manansala sa pinaka-intense na afternoon drama, ang Las Hermanas. Mga kapuso, this morning sa Biz Talk, please welcome Kapuso Jenica Garcia! Masantos, ikamusan Jenica, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Hi, Ara! Good morning! Thank you for having me. Naku, maraming salamat din sa pagpapaunlak mo sa amin, ha? And of course, what is something you'd be happy doing every morning? Oh, every morning, hindi ito nangyayari araw-araw, pero isa sa mga umaga na pinaka-the best para sa akin ay pag nandito yung best friend ng anak ko na si Lia kasi nagkakaroon ako ng peace and quiet sa bahay. And of course, speaking of motherhood, what have you learned about life since you became a mom? Dito ko nalaman na sobra pala talaga ang pagmamahal ng isang ina. Kasi dito mo matututunan maging selfless. Nakakapaggawa ka ng mga desisyon na kahit hindi mo gusto, kung makakabuti para sa mga bata or mga ganun lang naman. Sa season ng life ko ngayon, parang sabi ko, ganun pala talaga kapag nanay ka na. Hindi na lang sarili mo ang iniisip mo. Lalo na kapag napakabata pa ng iyong mga anak. Eto ha, ano bang pinaka namimiss mo about your acting? Siyempre, your acting ang yung mga teleserye projects. Anong pinaka namimiss mo about acting? Namimiss ko about acting is seeing a lot of persons. Seeing a lot of people in one place. Kasi nga, dahil sa pandemic, parang kung sino yung kasama mo sa bahay, yun ang lagi mong nakakausap, yun ang palagi mong nakakasalamuha, hindi ba? So, ang saya rin na kapag nagtitaping ka, nakakaroon ka ng mga panibagong kaibigan, mga bagong pakikisamahan, nakakatuwa. Yun ang pinaka-na-miss ko, sa totoo lang. Yes, and of course, speaking of acting projects, nako, you're all set for your teleserye comeback via Las Hermanas. Yes! Anong klaseng Jenica Garcia ang matutunghayan namin dito? Pwede mo bang i-share ang iyong role? Ito, ibang-iba sa mga nagawa ko noon. Kasi tumigil ako sa pag-aartista for 7 years. And then ngayon, pagbalik ko, it's a kontrabida role. It is my first kontrabida role for a teleserye. So malayong-malayo ito sa mga dati kong ginagawa dahil madalas api-api, iyak-iyak, sweet-sweet, comedy. Ito, may comedy pa rin kasi si Brenda parang baklang babae. Yung pag magsalita siya, minsan nakakatawa kahit nakakainis. Nakakatuwa na gampanan ng role ni Brenda na may nalalabas ako sa sarili ko na confident side kasi I'm not a very confident person and it's very easy for me to be shy. So, very therapeutic sa akin yung character niya. Wow naman! Pero Jenica, aside from the characters, what other exciting and intriguing things to look forward to sa Las Hermanas? Sa Las Hermanas, maganda na makikita nila yung storya ng tatlong magkakapatid. Dahil magkakaiba sila ng ugali, magkakaiba sila ng mga gusto at paniniwala. Pero mangingibabaw pa rin ang pusong Pinoy na kahit magkaiba tayo, dahil pamilya tayo, hindi tayo maghihiwalay. And of course, imbitahan mo na rin ang ating mga kapuso dito sa North Central Luzon to watch out for Las Hermanas at saan ka ba namin pwedeng i-follow? Yes! Mga kapuso, hello po! Ako po si Jenica Garcia. Sana po panoorin niyo po Las Hermanas sa GMA. Malapit na po. Makikita niyo rin po ako sa Instagram, sa Twitter, and sa TikTok, Jenica Garcia PH. And then my Facebook page is Jenica Garcia. See you po! Bye! Thank you!
Diyan lang po kayo mga kapuso. Magbabalik ang mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.